The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo sa ating tabang medikal. Ito mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Divina Shapno at ang kanyang hiling ay para sa kanyang pamangkin na si Mark J. Dado. 31 years old at 3 buwan nang nakalipas nang maaksidente habang sakay ito ng kanyang motorsiklo. Magandang hapon, Nanay Divina. Hapon po sa inyo, Madam and Sir. Opo, kamusta na po itong kalagayan po ni Mark? As of now po, talagang nahihirapan siyang maglakad pa. Gumagamit pa siya ng yung saklay. Kasi talagang kailangan naputol na yung kanyang sa pangparte. Oo, yung naputol na buto. So, ang sa pagkaka-aksidente niya, ang mas natamo nitong grabing sa disgrasya ay ang kanyang buto paa. sa paa. Opo. Maaari niyo bang maikwento paano po ito na disgrasya? Galing siya sa graduation, tapos maaga siyang bumalik sa kanila kasi magpapasok pa sa trabaho sana. Kaso yun ang nangyari na bigla siyang parang inantok. Yun, namalayan niya na lang, nasa ospital na siya. So, ang nangyari po ay self-accident po itong nangyari. Opo. So, sumemplang po ito sa... Oo, sa may part din, sa may Lidong. Sa may Lidong? Lidong, Santo Domingo Santo po. Domingo. Opo. So, nung na-aksidente siya, gumising na lang siya, ay nasa ospital na siya. Nasa hospital na po. So, ang kalagayan po ng pamangkin po ninyo ay hindi na siya nakakalakad ng maayos. Hindi na. Kasi dapat sana nung April simula nung ma-aksidente siya, si mama niya ang nag-asikaso sa kanya. Opo. Kasi si mama niya siya nga ang nagagabay sa kanya. Nung time na yon, follow-up check-up, nung mag-quotation, ako na ang inutusan. Sabi niya, ikaw na nga ang magpunta kasi iba yung pakiramdam niya, sabi ng nanay, mama niya. Di na schedule sa madaling sabi, na schedule nabigyan kami ng quotation na pinakita ko sa kanya. Na-schedule naman yung ko doon sa pa-interviewan sana, 28 para sa kanya. Ang siste, namatay yung kapatid ko, yung mama niya, nung pitsa 4. Nakakalungkot naman. Partner yung nangyari po sa kanya. So, kaya pala ikaw na lang po yung nag-aasikaso. Nag-assist sa kanya ngayon. Paano po ito na tinanggap po ni Mark? Hindi nga matanggap talaga. Hanggang ngayon, para siyang natutulala.
sa ngayon ay hindi na po ito nakakapagtrabaho si... Hindi. Yun nga ang sabi niya sa akin, paano na ito? Tita, sabi ko, huwag kang mawala ng pag-asa. Habang ako buhay, nandiyan ako sa iyo. Opo, kung inyong Kahit ako may anak na siyam, sir. Siyam na anak. Siyam na anak, yung naiwan po. Hindi. Kung may anak akong siyam. Plus 3 silang inaiwanan. Nasaan po yung asawa po ng kapatid Wala po po, ninyo? single mom po siya. Single mom. Opo. Opo. So ano po, kung maaari nyo mong maisa po, pwede nang hindi, ano po yung ikinamatay po ng kapatid po ninyo? Heart attack po. Simula nung nakita niya yung, ganito ko sa kanya, siyempre, ganito, sabi ko, 377,000 ang kailangan. Doon, para bagang naano siya, sabi ko, huwag kang mag-alala, makakahanap tayo ng mahahinga ng tulong. Pero talagang, parang dinibdib niya. Bigla siyang inisip heart attack. niya sa Opo. araw-araw kung paano siya makakakuha ng ganoong Yes kalaking po. halaga ng pera. Gusto niyang gawan kaagad ng paraan para yung problema sa anak niya. Opo, Pero talagang wala. Talagang, before po itong mawala po itong kapatid po ninyo, ano yung sinabi niya sa inyo, ma'am? yung nasa ICU siya, pinatawag niya ako. Pero ako talaga nanghihina na yung katawan ko kasi bakit ganito bigla. Sabi ko, tinanong ko yung doktor, heart attack daw ang nangyari sa kapatid ko. Hanggang sa, yun na, hindi ko na nakakausap. Talagang hindi ko na kayang makita yung kapatid ko na ganun ang sitwasyon. Hanggang sa, paano ba yun, dadialysis daw kasi yung ihi niya, kunti na lang. At saka tumaas yung kriya. Sabi ko, Dok, baka pwede pa magawa ng paraan. Ang problema lang, yung yung BP niya, blood pressure, bumaba hanggang gano'n na, diretso na. So, anong nangyari, ma'am? Dalawang pasyente po itong Opo, yung ako nanay. ang... Tapos ikaw lang yung mag-isang Yes po. nag-aalaga o Opo. nagbabantay po sa Opo. kanilang dalawa. Paano nyo po nakakayanan ng ganitong sitwasyon? Ano po, sir, talagang ang pinakang ko yung sa taas. Doon ako nananalig na wag akong bigyan ng kahinaan para makayanan ko ang nangyari ito. Magandang hapon po, Nanay Divina. Yes po. Opo. Kami po ay nagagalak po at bilib po kami sa inyo, Nanay, dahil meron po kayong 9 na anak. Yes, PWD ang asawa Meron ka ko. pa pong PWDing asawa. Yes po. Pasanin niyo pa po itong 3 anak ng kapatid po ninyo at meron pa pong inaalalang ganito kalaking halaga Yes po. para po sa pagpapa-opera. Sabi nga ng partner, paano niyo po ito nakakayanan? Yan po. Palaging sa umaga, mananalangin sa Panginoon. Nabigyan ako ng lakas. Kahit hindi ko na maano yung asawa ko, wala na sa akin na may tulong. Yung mga anak ko, mula umaga hanggang hapon, mag-ano sa iyo ng mga baon, may bibilin sa paaralan. Ano lang, parang inaano ko na rin. Ano po yung kinakaya hanap ko. buhay po niyo, Nay? Ako, ma'am, dati ako, ma'am, barangay Tanod. Tapos, naging extra Talaga Tanod. pala na talagang Yes. nasa pangangatawan yun or nasa pagkatao nyo na po yung pagiging matapang. Yes po. Kasi tapos din ako ng BS Criminology. Ayun. Sana. Kaya po, kinakayanan nyo po Yes lahat. po. Kinakaya Yes nyo po, po ma'am. para po Tsaka- sa pamilya. Yes. Opo. Ito pong si Mark, nanay, pamangkin Mark nyo po. Yes po. May pamilya na din po ba Wala ito? pa. So ito po ay binata. Binata. Opo. So, sino po ngayon yung naaasahan po ninyo na tutulong po sa inyo para po dito kay Mark? Ito po na talagang naisipan kong pumunta dito sa office nyo. Ako Bicol dahil talagang kami naman talagang magkakapatid. Lahat naman kami nakasuporta sa AKB. Opo. So Bilang- talagang alam po ninyo na Yes pag lumapit po kayo sa Ako Bicol, hindi po kayo hihindihan, yes hindi po po. kayo uuwi ng Opo, luhaan. opo. Ganun po yung nakalagay po or Yes po, nakatatak sa ma'am. isip po ninyo. Kaya sa- Nasa magkano po yung kakailanganin po ninyo, Nay? Yung 371,000 po. 371,000. Sa tanan ng buhay po ninyo, nakahawak na po ba kayo ng Hindi pa ganyang po, ma'am. kalaking halaga? Hindi pa po. pa. So, nung nakita nyo po yung quotation, Doon. sabi mo nga, yung kapatid po ninyo, inatake sa puso, yes po, kaiisip po kaiisip ninyo. lang. Noon, kayo po,
inisip ko noon na sabi ko, sinabihan ko siya, parang sinuportan ko siya na huwag kang huwag mong anuin yung Opo. sarili mo. Bago pa po nyo naisip na lumapit sa Ako Bicol, ano pa po yung inisip nyo or paano nyo po malilikom itong ganito kalaking halaga? Yan. Ang una, sa Panginoon, bigyan ako ng... Pumasok po ba sa isip nyo na mangungutang kayo, Nay? Ganon din, pumasok. Ang siste, pag nakautang ako, saan ako kukuha ng pambayad? Ayun. Kaya hindi na lang po kayo ng utang. Yes po. Ang pinaka-solusyon na lang pong naisip nyo, lumapit sa Ako Sa Ako Bicol. Bicol po. Okay Hindi po, ba Nay. Okay po. magpa-interview? So, malay nyo po, yan pong desisyon nyo na lumapit sa Ako Bicol, yan po yung magiging solusyon Yes po. para maalis po itong alalahanin po ninyo. Yes, Makinig ka po, Nay, ano? Para sa kahilingan ito ni Nanay, kasama natin ngayon si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Ayan. Yun. Opo, Ma'am LB, meron po tayong kababayan mula sa Santo Domingo, Albay na lumapit po sa atin para sa kanyang pamangkin na nangangailangan ng 300 plus thousand para sa operation po ng kanyang pamangkin. Ano po yung maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Yes po, nakikinig po ako sa programa na napapanood po si Nanay. Nararamdaman ko po yung kanyang hinanakit, di ba, na nawala ng kapatid, na habang may sakit yung pamangkin, kailangan na operahan. Si Consalvi po ay nagbili na sa atin. Ibigay na po yung tulong na kailangan ni Nanay. Thank you, Lord. Papagamot Thank you. natin yung kanyang pamangkin, sagot natin ang stainless ng kanyang pamangkin. Thank you, ma'am. Ayun! Thank you. Thank you, sir. Oh, Thank you, yan, ma'am. si Thank you, Nanay. Lord. Thank you. Patuloy ang pasasalamat. Thank you, Sir Saldico. Thank you so much. And also sa inyo pong lahat dito. Maraming salamat po. Opo. Ano na lang po, Ma'am LB, yung kailangan gawin nito pong si Nanay Divina para po ito pong proseso ay makarating po tayo doon sa pinakahihintay ni Nanay Divina na matanggap niya po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Papuntayin lang po sa akin si Nanay. Ngayon mismo po ibibigay natin ang guarantee na kinakailangan niya. Ayun! Ngayon mismo, thank oras you. mo. Oras mismo. Nayanda ka na po bang pumunta kay Ma'am LB? Yes po, ma'am. Opo. Thank you, sir. Apo. Thank you. So, alalayan na lang namin ito, Ma'am LB, ano, para makapunta po dyan sa inyong opisina at makuha niya na po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List at mapaoperahan, malagyan ng stainless ang iyo pong pamangkin. Salamat po. Ano po yung pakiramdam nyo? Papuntayin lang Parang po sa nabunutan akin, ng tinik. Ma'am Remy. Apo. Maraming salamat. Papuntayin lang po sa akin at gagayad po natin sila. During operation po, kung may kinakailangan pa siyang gamot, may kinakailangan tulong, wag po mga tabiling lumapit sa atin. Nandito lang po ako, Bicol Desk. Puntahan niya lang tayo, handa po tayong tumulong anumang oras. Ayun, may bonus pa. May bonus pa, yung kakailanganing pong gamot, basta nandun sa ospital po ng BRHMC, sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Thank you, ma'am. Thank you sa lahat. Maraming salamat po. Ma'am LB, naiiyak na po si Ma'am Divina sa pagpapasalamat po sa magandang balita pong ipinaabot nyo sa amin ngayong araw na ito. Maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan, partner, nakakabilib si... Kay Speaker Martin Romualdez, kay Kong Pido po, pasalamat po tayo, Nanay. Ayan. Thank you po, ma'am. Thank Nanay, ano po yung nararamdaman niyo po ngayon? Maluwag na sa paghinga at saka talagang nabawasan yung iniisip ko. Opo, Nanay, nakikinig po ngayon si Congressman Saldico, si Congressman Pido Garbin. Ano po yung masasabi niyo po sa kanila? Thank you po sa inyong dalawa. Kong Pido as Kong Saldico. Thank you so much po sa sunod na laban. Nandiyan kami palagi. Yun! Kada laban, andyan palagi si Nanay Divina. Maraming salamat po, Nanay Divina. Naniniwala na po kayo ng Ako Bicol po ay patuloy sa pagtulong sa ating mga kababayan. Ayan. Ayan. At maliban dyan na sa tulong mula sa Ako Bicol Party List, tanggapin nyo po itong munting regalo mula naman sa aming program, itong 10 kilong bigas. Ayan. Sabi ni Nanay, Diyos ko, meron pang bigas. Bigas. Ayaw niyo po niyan.
Ayaw nyo na. Akin na lang to, partner. Opo. So, pang ilang araw nyo na pong kukonsumin yan, Nay? Doon sa magkakapatid, ma'am. Ay, opo. Ilan po yung total nyo pong inaasikaso pa? Sa akin, siyam plus yung asawa ko, 10. Oo. Si ako. Uy, ang dami. Ano po, Nay? Pero, ma'am, talaga pag nasa mahal na Diyos ka. Apo, kakayanin ang lahat. Opo. So, tama po yan, Nay. Manatili lang po tayong matatag. Alam nyo po yung kasabihan na ang Bicolano, Oragon. Oragon. Yan. Maraming salamat po, Nanay, po sa Thank you, pagtitiwala sa Ako Bicol Party List. Samantala mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating tabang legal. Eto mga ka-aksyon mula sa Santo Domingo, Albay, isang misis ang humingi ng tulong sa atin ngayong hapon na makausap ang kanyang mister. 5 buwan na raw nang maghiwalay ang mag-asawa at ang kanilang 2 anak ay nasa puder ni misis. Ngunit ang pagsusustento umano ni mister ay patuloy pa ring pinoproblema ni misis. Ang panawagan ni misis, panoorin po natin ito. Ako po si Rosalie Anrobia, 27 years old. May 2 pa akong anak. Ako po ay nananawagan sa Ako Bicol Tabang Ora mismo upang matulungan po ako sa aking inireklamo na si Wendell Anrobia, ang dati ko pong asawa. Hindi na po nagsusustento sa aking mga anak. Simula po nang iniwan niyo po kami at pinagpalit niyo po kami sa babae niya. Mahigit 3 buwan na po siyang hindi nagsusustento sa mga bata at hindi naman po naghahanap ng trabaho. Sana po ay matulungan pa ako ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at mapanagutan po ang ginawa niya sa amin ng mga bata. Salamat po. Ayan ang panawagan ni Mrs. Para sa detalye, makakausap natin ngayon via phone patch si Ma'am Rosalie Honrobia. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Rosalie. Hello, Ma'am. Magandang hapon din po. Apo. Ma'am, kumusta po ang sitwasyon nyo ngayong ng mga anak po ninyo matapos itong pakikipaghiwalay nyo po kay Mister? Sa ngayon po, okay naman po at nasa poder po kami ng magulang ko po. Apo. Yung magulang ko po ang nagtatrabaho po para magkaroon ng gatas ang 2 ko pong anak. Opo. So, ganyan talaga ang magulang, ano? Lahat gagawin para sa kanilang anak. Ito pang mga magulang mo ay malakas pa rin. Hello? Malakas po. Okay. So, saan kayo ngayon nakatira? Dito po sa Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay po. Okay. So, pakikwento nga sa amin, Mrs. Paano ba humantong itong relasyon ninyo ni Mister na hindi na kayo masaya, humantong na kayo sa hiwalayan? Mrs.? Apo. Pakikwento nga sa amin. Nagkakilala po kami ni Wendell noong 2021 po sa Save More. Okay. Cashier po ako at siya po ay booker. Cashier ka at itong dati mong Mr. ay isang? Butcher po. Butcher. Meat butcher po. Meat butcher. Yung taga-slice or taga ng mga karne. Okay. So, doon kayo nagkakilala. Tapos, kumusta naman po yung pagkakakilala nyo sa isa't isa? Ayun ma'am, nagkakilala po, nagka-developan. Tapos ayun na po, nagkikali po. Okay, nagkainlaban. Tapos, umantong doon sa tinatawag nating yun na. Tapos, kinasal po kami noong 2022 po, November 21, 2022 po, kinasal kami. okay. Ate, wait lang yung bang nasa likod mo ay anak mo? Hindi po. Hindi naman. Sige. Hindi. Okay. So, tuloy po tayo. So, pagkatapos po nung magkakilala kayo, masaya yung pagsasama nyo, dumating kayo sa punto na, kayo ba masaya po. Kayo ba ay kasal ni Mister? Tapos, kinasal po kami nung taon pong 2022, November 19 po, 2022. Pagkatapos nun,
Ano na nangyari? Nagkaroon po kami ng isang anak. Okay, nagkaroon kayo ng isang anak. So, paano dumating itong panahon or oras na kinakailangan nyo ng maghiwalay? Ano yung pinaka-naging problema? Ito po yung nagkaroon na po kami ng pangalawang anak, ng bunso po namin. Saka naman po siya nagbago na po ang ugali niya. So nagkaroon na kayo ng pangalawang anak, nagbago na yung ugali ni Mister. Anong pagbabago ba? Hindi na siya malambing, palaging galit? Ano yung pagbabago sa kanya? Palagi na po siya nagiinom, hindi na po kami inuuwian. Ayun, so... Tsaka hindi naman po... Okay. Posible bang merong ibang babae itong si Mister? Apo, nagkaroon po siya ng kabit po. Ayun. So, the reason why parang lumamig na itong si Mister sa'yo dahil meron na siyang ibang babae. Opo. Nakilala niya po yung babae niya po. Pinaklala po ata ng kaibigan niya. Okay. Nung nalaman mong meron na siyang ibang babae, kinumpronta mo ba itong si Mister? Opo. Inano ko po siya, sinabihan ko po siya kung pinaamin ko po siya kung may babae siya. Nagsabi naman po siya. Tapos sabi niya po, ihiwalayan niya daw po. Tapos? Tuloy-tuloy po ang pagkita nila. Ayun. So binigyan mo ng pagkakataon, pangalawang pagkakataon si Mister, baka magbago, pero hindi niya yun nagawa. Tuloy-tuloy pa rin. Opo. Okay. Pagkatapos Ilang nun, beses ko po siya pinagbigyan. ilang beses? Ibig sabihin, hindi lang isang beses ng babae itong si Mister. And then, po. Ito bang si Mister ay pogi, gwapo? Ayan, partner. Ay! Ewan. Bigla ako nagulat, partner. Nung Medyo. pinokus na. O bakit ka natatawa, Mrs.? Hindi na po. Ano? Napakagwapo pala naman itong si Mister, kaya pala maraming babae. Hindi naman po siya masyadong nagpupuhan na. Hindi naman siya masyadong pogi at gwapo. Hindi nga. Pero eto Mrs., ilang taon na ba itong mga anak niyo kay Mister? Itong dalawa. Ano po? Ilang taon na itong mga anak mo po? Yung panganay ko po ay 2 taon po. At 2 years and 6 months po. Yung panganay ko po. 2 years and 6 months. Yung bunso ko po ay mag-iisang taon. Okay, so ang babata pa. Ang babata pa, kaya kailangan talaga ng sustento. So gaano na kayo katagal nitong kasal ni Mister? Matanong ko lang, Mrs. Ilang taon na kayong kasal ni Mister? 2 taon po. 2 taon. Okay, so sa 2 taon, maiksi na yan, partner, sa mag-asawa, no, na nagkahiwalay kaagad. So ibig sabihin, etong si Mister ay talagang kulang ang binibigay na pagmamahal, kulang ang binibigay na pag-aalaga kay Mrs., pag-aalaga sa mga anak, kaya humantong sa ganyan, partner. Naghanap ng iba. Ayan, ma'am, maitanong ko lang para curious kasi ako. Ma'am, paano po nakuha yung loob mo nitong asawa po ninyo? Simulan natin. Ikaw ba ay niligawan nito? Ano yung pagkakasabi sa'yo? Opo, niligawan po ako. Ano lang po, nagka-chat lang po kami, ma'am. Nagsimula lang po sa... Ito talagang cellphone na to talaga, partner? Ayun po, Pahamak talagang messenger, ano? Oo. Okay, so ibig sabihin, niligawan ka nito ni Mister, dati mong kinakasama. Ano po yung ugali po niya na nagustuhan mo sa kanya? Kaya't napa-yes ka sa kanya? Mabait naman po siya, maalaga.
Okay naman po sir nung nagsama po kami. Okay, so nung nagpakasal na kayo, nagsama na kayo, hanggang kailan lang humantong itong pagiging sweet niya sa'yo? Itong pagiging maalaga niya sa inyo? Ano po sir? Sorry po. Opo, so hanggang kailan lang? Hanggang kailan lang, anong taon nag-start na hindi na siya ganoon, yung dating maalaga, ngayon hindi na siya ganoon, hindi na siya sweet? Simula po nung nagkaanak po kami, nung pangalawang anak na po namin, simula po nung nagbago na po siya. Opo, pero dati hindi naman siya ganoon, hindi naman siya manginginom noon. Siya po, para inom po yan. So, para barkada, para inom. So, dahil sa pag-inom niya, tinanong mo yung mga barkada niya, doon mo nalaman na meron na pala itong karelasyon na iba, kaya pala hindi na siya sweet sa'yo. Opo. Nagkaroon na po siya ng relasyon sa iba po. Doon na po yung attention niya po. Opo. Pero sa ngayon, ma'am, kamusta na po ang relasyon po ng anak po ninyo dito kay Mister? Hindi ko po pinapakita po sa kanya yung mga anak ko kasi po nung simula po hindi po siya nagsustento sa mga bata. Opo, regarding naman dyan, ma'am, sa sustento, kailan po nahinto itong pagbibigay niya ng sustento sa mga anak po ninyo? Nung May po yung pinakahuli niyang padala po sa amin. Opo, tapos nung simula na hindi na siya nagpapadala, ano daw yung rason po niya kung bakit hindi po siya nagpapadala po sa inyo? Yan, nawala yung signal, partner. Oo. Pero ganyan ba talaga yung mga lalaki, partner? Pagkatapos na mabigyan ng anak, dumaan sa sarap, sa kasiyahan, pagkatapos, partner, nakita pangalawang anak na, umiba na yung itsura ng asawa, pwede. Tapos biglang hanap ng iba. Yun ba ang pagkakakilala mo din sa mga lalaking katulad mo? Para sa akin, partner, depende naman yan kasi. Kaya dapat swertihan talaga sa mga babae. Dapat kilalanin muna bago ibigay ang matamis na oo sa kanila. Siguro may pagkukulang din itong, tanungin ko, balikan ko natin si Rosalie. Kasi po, ma'am, sabi niya po sa bunso namin, hindi niya daw po anak. So nagdududa itong mister mo na itong pangalawa niyong anak ay hindi niya anak? Opo. Bakit? Bakit? Meron bang pagkakataon na nakitaan ka ni mister na meron kang ibang lalaki? Or bakit nakapagsabi itong ganyan? Bakit nakapagsabi si mister? Ewan ko po. Wala naman pa akong ginagawang masama. Palagi naman pa ako sa bahay nila nung nagsasama pa. Okay, so posibleng alibay na lang ito ni mister kasi nga meron siyang ibang babae. Ibang babae para magkaroon ng rason para... Siya po may ginagawa. Defense mechanism, partner, ng isang tao na may ginagawang mali, ipapasa sa ibang tao yung gawain niya. Eto, dyan ka muna, Rosalie, no? Para sagutin ang reklamong ito, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Wendell Honrobia. Magandang hapon, Wendell! Magandang hapon po. Wendell, dagdag ang pangalan mo sa mga lalaking hindi marunong magbigay ng sustento. Ngayon, Wendell, ano yung masasabi mo dito sa reklamo ng iyong dating misis? May idea lang po yung pag-ano ko sa pag-iwalay namin. Kasi po nung mga una, simula po nung ipanganak namin yung ipanganak yung pangalan, yung bunso, yung pangalan namin, ng anak. Ayun na pa niya mo sa bahay. Bagit pong kulang na 3 buwan siya hindi umuwi na. At ayaw na talaga umuwi. Okay. Wendell, makibababa nga ng kamay mo. Pwede pakibababa ng konti para hindi masyadong yan. Para mas malinaw yung binabanggit mong salita, no? Wendell, totoo ba na pagkatapos ni panganak ni Mrs., itong pangalawa niyong anak ay nagbago ka na? Namin ko, nagbago pa ako nung kasi po yung sa
mga pinapakita sa akin, mali din naman po. Okay, nagbago ka na. Nagbago ka na. Katulad ng ano, naging malamig ka na kay Mrs. Parang wala ka ng gana kay Mrs. Ano yung pagbabago na yon? Yung parang gano'n nga pang ano, yung nag-asapa kami dalawa. Imbes po na nga po sa bahay, parang nasi ko siya nila ko. Lagi po siya inaasikaso ko, kahit basta trabaho ako, imbes magsayang-sayang sa bahay, wala. Kahit pag-tunis, wala. Pag-uwi ko, asikasuhin ko siya. Pag-uwi mo? Sa ganun nga po na gano'n, ang hinahanap ko lang yung pagmamahal din ng isang asawa. Oh, si Mrs. ang hinahanapan mo ng pagmamahal ng isang asawa. Bakit? Nahanap mo ba ito sa iba? May nakita pa ako doon sa naklala ko. Oh, nahanap mo yung hinahanap mo kay Mrs. Nahanap mo sa ibang babae, kaya naghanap ka at pinatulan mo itong babaeng nahanap mo. Hindi na rin sa ngayon. Nag-arista naman po yun. Ano, Wendell? Wala na rin po yun ngayon. Nag-arista po yun. Hindi natin masyadong naiintindihan, ano? Pero inaamin mo, Wendell, na nagkaroon ka ng ibang babae habang kayo ay magkasama pa ni Mrs. Ay, di na po. Nasa Alabay na po siya noon. Yung pinagpapagay ko po noon ay umuwi. Kung di pa po namatay yung tatay ko, di pa siya uwi. Opo, pero mag-asawa pa rin kayo, tama? Opo, pero nag-usap pa kami sa cellphone noon. Ang sabi ko po sa kanya, kung ayaw mo na ako uwian talaga, di mag-iwalay tayong dalawa. So kung wala ka nang mauwian, mag-iwalay na kayong dalawa. Yun ang sinabi mo sa kanya. Hindi na po siya talaga mo uwian yun ay. Oh. Ganito, Wendell, kasi inirereklamo ka ni Mrs. dahil hindi ka nagbibigay ng sustento. Sa sustento naman po, yung pa sa kanya nag-chat, nag-usap sa kanya na wala pa talaga. At ang trabaho po namin tuminahan lang, mining. Isa may naman po ay tsambahan ng ano, dyan income. Minsan sa isang linggo, pabayad lang po, 1,000. Pag talagang wala. Kahit may kunti pa ako na pinapadala ko sa kanya, kahit 400, 600, papadala ko sa kanya. Tapos pag ano, pinakilakit ko sa kanya, lagi ko ikiusap na wala nga. Tapos sa mga bata naman po, paglalaan sa akin, patay na daw sa mga bata. Gusto ko magkata mo, anak ko, di prakta. Okay, so nagpapadala ka kahit pakonti-konti. Hindi po kayang nanakot. Wala po yung kaming balon na pinapasok. Ano ba yung trabaho mo, Wendell? Ano yung trabaho mo, Wendell? Inahan po. Mining. Sa pagmimina? Apo. Okay, so kumusta naman yung nakukuha mong sahod sa pagmimina or yung kinikita mo? Yung nga po ang problema ko ngayon sa kapatid magpadala sa kanya. At sa may na po kasi, pag nagay simula pa lang pang balon yan, parang pabahay lang po sa hindi po, minsan wala akong pabali. Tatsaga lang po sa ano, kung makachamba, tsapata lang po kasi. Tinabahan ko na po siya, kung nagkachamba ko, ipapadala ko sa kanya. Okay, so yun ang... Wala. Yun ang nagiging problema kung bakit paminsan-minsan ay hindi ka nakakapagbigay kay Mrs. Pero... Okay, pero Wendell, itong babaeng binabanggit ni Mrs. ay kasama mo pa ba? Hindi na po. Sa Maynila na po yun. Pero meron ka ngayong bagong kanya kasama? Wala po. Isa lang po yung babae sasabi niya. Iisang babae lang ang sinasabi niya, kaya lang paulit-ulit na ginagawa mong pagsisinungaling kay Mrs. na wala na kayo, pero kayo pa. Pero ngayon, this time, wala na talaga kayo nitong babaeng ito. Okay. Sa ano naman po yun. Okay, ganito Wendell, matanong kita. Siyempre, ikaw ay tatay. Etong pangalawang anak mo, sabi ni Mrs., dinideny mo daw na ikaw yung tatay. Bigla po kasi dumating yung ano, hindi ko lang po alam na ano yan. Biglang dumating yung yung pagkabuntis ni Mrs. Pagkabuntis niya po. Bakit ka magugulat? Ikaw yung gumawa nun eh. Ikaw yung gumawa siguro ng bata, pero bakit ka magugulat? Hindi ka ba sigurado na may nangyari sa inyo ni Mrs.? Hindi mo tanda. Loko-loko ka pala eh. Bakit hindi mo tanda? Nagpasarap ka tapos hindi mo tanda. Tanda ko. Lahat po na ginagawa ko sa asawa ko, yung may nangyari po sa amin. Alam mo po yung ano? Lahat ng ginagawa mo sa asawa mo, alam mo. Bakit mo dinideny na hindi mo ito anak?
sumagot ka, Wendell. Hindi tayo magkakaintindihan ngayon. Sige. Ginawa mo kay Mrs., nagpakasarap ka kay Mrs., tapos, nung nabuntis si Mrs., idinideny mo na ikaw yung tatay. Oo. Pero sa beses ko lang po din na yun. Ano? Isang beses ko lang po din na yun. Isang beses mo lang i-deny. Pero, ngayon, tanungin kita, Wendell. Isang beses mo dininay. Ngayon, tanungin kita, anak mo ba itong pangalawa kay Mrs.? Oo o hindi? Anak ko po. Ayun. Yun ang pinaka-importante. Kasi kung i-deny mo, kawawa naman yung bata. Kung ang problema mo ay pagsusustento, huwag mong idaan sa ganyan na i-deny mo yung bata. Ang tanong ko ngayon, Wendell, gusto mo pa bang mabuo itong pamilya mo? Gusto mo pa bang makasama itong dalawa mong anak? Oo o hindi? Hindi na po. Hindi na. Ay, talagang pag ganyan ang mga sagot, partner, may pinagmamalaki at meron na talagang iba. Oh, Wendell, so wala ka ng plano na buuhin ulit itong pamilya mo? Wala. Okay. So wala na talaga, partner. Isa kang tatay na maituturing naming walang kwenta. Dahil mas inuuna mo yung pangsarili mong kagustuhan, gusto mong magpakasarap, gusto mong magbuhay binata, pero yung obligasyon mo sa mga anak mo, hindi mo magawa. Ikaw na, partner. Sige, tanungin ko na lang dahil sa decision mo, sir, regarding dito sa ayaw mo na talaga makipagbalikan at mabuo ang pamilya mo, ano na lang po yung plano mo, sir, dito sa dalawa mong anak? Mag-gusto lang po ako. Hanggat meron po akong kaya padala sa kanila, papadala ko po. Hindi ko sila pagdadamutan. Ayan, regarding sa sustento, kailan ka mag-uumpisa na makapagbigay ng sustento dito sa dalawa mong anak? Sa mga sunod na linggo po. 1,000. Kada buwan yan, sir? Kada 1 linggo? Po sa linggo-linggo, 1,000. Kaya po sa linggo po, kaya po 1,000. Okay. Sige pa po pag may income ako maganda. Okay, so 1 linggo, partner. 1,000. So, apat na beses sa isang buwan. 4,000 pesos kada buwan. Tama ba, Wendell? 4,000 every month. Kaya mong ibigay dito sa sustento para sa mga anak mo? Opo. Ayan, balikan natin, partner, dito si Nanay Rosalie. Yan, Nanay Rosalie. Hello? Nanay Rosalie, magandang hapon sa muli. Wala pa. Balikan muna natin si Wendell. Ano? Wendell? Wendell? Matanong nga kita, ano yung pinakarason mo? Bakit ayaw mo na makipagbalikan kay Mrs.? Hindi po kasi marunong mag-asikaw sa asawa si Rose. Sa pag-asawa po namin sa tagal-tagal na pagsama sa bahay na ito. Parang hindi po siya paano yung asawa ko na pag-asikaw sa asawa, may trabaho po ang wala. At mga damit kong labahan yan, itatapon yan. Ayan, sa rason niya, partner, sa sinabi mong ganyan, sir, bakit mo pinabayaan na humantong pa sa makapangdalawa pa hindi, kayong partner, anak? ganito, partner, ano? Yung rason nitong si Wendell, hindi marunong mag-asikaso ng asawa, hindi marunong maglaba, dapat naghanap ka na lang ng katulong. Kasi kung ganon, hindi yun rason para iwanan mo si Mrs. Hindi yun rason para maghanap ka ng ibang babae. Hindi yun rason para hindi ka magsustento sa dalawa mong anak. Tama. Gusto mo pala magbuhay binata, dapat hindi ka pumasok sa pag-aasawa. Sa ganun, kasi po nagkikita lang po kami sa magulang. Parang nakakayaw lang po na parang kita rin sa bahay. Matanong kita, Wendell. Matanong kita, Wendell. Ikaw ba naging mabuti kang asawa kay Mrs.? Opo. Inalagaan mo ba si Mrs.? Inalagaan mo ba si Mrs.? Inalagaan ko po yan hanggang sa pagsando ko ng kanin, pagtimpla ng kape, ginagawa ko po dyan. O, Mrs. Mrs. Rosalie. Hello. Hello po. Gaano ka totoo na ikaw ay inaalagaan ng mister? Pati daw pag ano yun? Pagsandok ng kanin. Ay, very simple. Sasandok lang pala ng kanin. Pagtitimpla lang pala ng kape, ginagawa mo, very simple. Pero yung pag-aalaga ng mga anak ninyo, Wendell, napakahirap. Okay, tanungin ko muna si Mrs. Mrs. Eto bang si mister mo ay pinabayaan mo at hindi mo binigay yung pag-aalaga bilang isang asawa?
naman po, inaalagaan ko din po siya, ma'am. Siya lang po talagang ang palaging wala sa bahay. Inuuna po ang barkada, pag-iinom. O kahit sino naman talaga, Wendell, inuunang pag-iinom at barkada. Hindi nila po naalagaan. Oh, may rason naman pala ito. Pero ito, Wendell, ano? Hindi rason, Wendell, yung sinasabi mo na hindi marunong maglaba at hindi marunong magtimpla ng kape, sasabihin mong hindi ka na inaalagaan ni Mrs. Ako, hindi ako marunong maglaba. Hindi ako marunong magtimpla ng kape. Marunong naman, partner. Pero hindi ko yun gawain. Pero hindi yun rason para mag-anap ka ng ibang babae, magpasarap ka sa ibang babae, at hindi mo suportahan itong dalawa mong anak, Wendell. Oh, Wendell, pagbibigyan kita, sagutin mo lang ako. Magsusuporta ka kay Mrs. at sa dalawa mong anak. Binanggit mo, 4,000 kada buwan. Kailan ito magsisimula? Sunod na linggo pa. Ngayon pa ay suspend na ako yung trabaho. Okay. Kasi kung ako kay Rosalie, kung ayaw na sa'yo ni Mister, hayaan mo na. Hayaan mo na. Kasi kung sa binabanggit mo, sakit ng ulo, problema pa at hindi binibigay yung tunay na pag-aalaga sa'yo, di, it's fine. Hayaan mo na siya. Eto, makinig ka, Wendell, ano, at Rosalie. Alamin natin ang mga legal na aksyon na maaari nating asahan. Nasa kabilang linya ng ating telepono itong si Attorney Jesus Lapus. Magandang hapon po, Attorney. Attorney Jesus, magandang hapon po. Magandang hapon po. Apo. Sa inyong lahat at sa ating tagapakinig. Apo, Attorney, eto pong dalawang ito ay kasal. Kasal po itong si Rosalie at kasal po itong si Rosalie dito po kay Wendell. Ngayon, 5 buwan pa lamang nang sila po ay magkahiwalay dahil umano sa pambababae ni Mister. At inamin naman po ito ni Mister. Ang isang alalahanin po namin, Attorney, ngayon ay ito pong hinihingi na pagsusustento ni Mrs. sa kanila pong dalawang anak. Sa mata po ng batas, anuman po ang maaring kaharapin ng isang magulang na hindi tutupad sa pagsusustento o pagsusuporta po sa kanilang mga anak. Yan po ang gusto namin malaman po, Attorney. Ano po yung pwedeng kaharapin nito pong tatay na hindi po nagbibigay ng sustento sa kanya pong mga anak? Yan ang pinaka-importante nating malaman para ngayon. Malaman natin kung may kaakibat ayusin lang natin yung linya ni kaso Attorney. Laban sa mga mister na hindi nagbibigay ng sustento para sa kanilang mga anak. Oo. Sabi nga ni Mrs. May pa, nung huling nagbigay itong sustento itong kanyang dating kinakasama. Okay. Ayan, nasa si linya na sa muli si Attorney Jesus Lapus. Attorney, ulitin ko po ulit yung tanong, ano, sa mata po kasi ng batas, ano po yung maaring kaharapin ng isa pong magulang na hindi po tutupad sa pagsusustento o pagsuporta sa kanila pong mga anak? Yes po, unang-una po, magandang hapon po sa inyong lahat at sa ating mga tagapakinig. Well, to answer your question po, ayon po sa Family Code of the Philippines, ang pagsuporta or sustento sa anak ay obligasyon ng parehong magulang, kasal man or hindi. Kung hindi tutupad ang isang magulang, maaari siyang kasuhan ng violation of Republic Act 9262 or the Anti-Violence Against Women and Children Act dahil ito ay tinuturing na economic abuse. Maaari rin ang magulang makasuhan ng criminal liability for neglect sa ilalim ng Revised Penal Code Article 277. Bukod po dito, pwede rin maghahain ng ina o ang ama ng petition for support sa korte para ipilit ang obligasyong pinansyal para sa isang magulang na hindi ginagampanan ng kanyang responsibilidad sa kanilang anak. Opo. So, meron po siyang kakaharapin na kaso na violence against women. So, bawsi po, no? So, Attorney Jesus, sa bagay na din po, kasi tinanong po namin itong si Mrs., base po sa kanya, hindi niya daw po inaalaw itong si Mr. na ipabisita or ipahiram or ipakita yung kanilang mga anak. So, sa ganitong punto, dahil po hindi nagbibigay ng suporta, eto pong si Mr., karapatan po yun ni Mrs. Tama po ba, Attorney, na ipagkait kay Mr. dahil walang pakinabang itong si Mr. at hindi man lang nag-aabot ng sustento? Well, ayon po sa Family Code, specifically Article 213, kahit maghiwalay ang mag-asawa, may karapatan pa rin po ang parehong magulang sa parental authority. So, yung ama po, kahit po hindi po siya na kakapagbigay ng consistently ng
ng sustento, meron pa rin po siyang parental authority. Maliban na lang po kung may desisyon mismo ang korte na nagsasabi ang isang magulang ay hindi nakarapat-dapat. Kung ipagdadamot naman po ang bata, legally wala po itong basihan unless meron na pong ruling ang korte. Kasi maaari itong ituring na parental alienation kung mapagpapatunayan sa korte, then pwede po siya magsampa ng petition for custody yung magulang po. Kung talagang mapatunayan na hindi po talaga nagagampanan ng isang magulang yung mga responsibilidad nila sa anak. Pero other than that po, kung wala pa pong ruling ang korte, hindi pa po pwedeng ipagdamot sa magulang yung kumbaga yung para makita or makasama yung anak nila. Opo, attorney, regarding naman dito dahil sa ang rason sa paghiwalay nila ay dahil sa pagkakaroon ng ibang babae. Ano po ang maaaring karapin ng isang mister na nahuling may ibang kinakasamang babae or may ibang karelasyon? In that case po, kung napatunayan, maaari siyang managot sa kasong adultery under Article 333 sa Revised Penal Code po ulit, na nakikipagrelasyon sa babaeng hindi niya asawa. And maaari rin siyang kasuhan ng misis ng psychological violence ng VAUSI po ulit, RA 9262, dahil ang pagtataksil po ay maituturing na isang emotional and psychological abuse. Opo, malinaw po. Maaari magiging basihan po ito ng pagsasampa rin ng kaso for legal separation if ever kunin ng misis yung ganong legal route din po. Opo, regarding po dito sa proseso, ano po yung dapat gawin ng isang misis para makapagsampa laban dito sa mister? Well, kailangan po nila ng ebidensya. Siyempre, pwede po nilang kunin na ebidensya, mga litrato po, mga messages, mga chat, ng pag-exchange ng messages po nung kinakasama ng mister, yung mga pwede rin pong kunin nila yung mga salaysay ng mga ibang testigo na nakakakita kung saan sila nagpupunta, at sila yung magkakasama. And then, syempre po, yung kailangan po, syempre, yung kung ibabalansi po natin ito sa parsustento o sa custody ng anak, pwede rin pong ipakita yung birth certificate ng mga anak para makita rin po yung affiliation ng ama sa anak. And then yung proof of income ng mister. And then, syempre po, kailangan po nila makipag-coordinate sa abogado nila para makapaghain po ng appropriate na either petition for custody, or support, annulment, legal separation, depende po sa gusto pong tahakin ni Mrs. na legal route. Okay. Opo, yan po yung legal na action regarding po dito sa pambababae ni Mister. Ito na lang po, attorney, ano na lang po yung mensahe natin dito sa mag-asawa? Baka magkaroon pa ng pagkakataon na maayos pa or mabago pa yung desisyon. Opo. Bilang abogado po, no, ang una nating payo ay subukan muna nilang mag-ayos at pag-usapan ang kanilang mga differences. Kasi syempre, kailangan po nilang isipin na meron silang anak at kailangan nilang i-consider din yung kapakanan ng mga bata. Kung hindi talaga magkasundo at hindi na sila talagang wala nang chance para ito ay ayusin nila, then hayaan natin ang korte ang magtakda ng malinaw na rules in terms of the custody, sustento sa mga bata. At higit sa lahat, dapat tandaan ng magulang na ang mga bata ang tunay na apektado dyan. So, kailangan nilang pag-isipan talaga po, pag-usapan. Kung wala na talagang hindi na kayang ayusin, then kailangan po nilang idaan to sa maayos na legal na proseso. Apo. With that po, Attorney Lapos, Attorney Jesus Lapos, maraming salamat po sa inyo pong oras at panahon. Mabuhay po kayo, Attorney. Maraming salamat din po sa inyo at mabuhay din po kayo. Ayun. So, balikan natin, partner, itong mag-asawa, no? Rosalie? Yes po. Matanong lang kita kasi kanina tinanong ko itong si Wendell. Ano ba yung plano mo ngayon? Desidido ka bang makipaghiwalay talaga kay Mister or gusto mo pang maayos itong pamilya ninyo?
Ano ma'am, sa akin ma'am, sustento niya lang po ma'am sa mga bata. Kasi ma'am, wala na po yan pagbabago ma'am. Paulit-ulit na lang po yan ang gagawin niya. Ayun. So, sarado na parang ayaw ko na. Wala nang pagmamahal. Wala nang pag-asa. So, makinig ka, Rosalie, para sa maaring asahan na aksyon, idudulog na rin natin ito sa tanggapan ng Paracali Municipal Police Station para malaman natin, partner, kung ano yung maitutulong ng PNP sa ganitong uri ng sitwasyon ng mag-asawa na nagkakaroon na ng kalabuan. Pero itong si Mister, hindi nagbibigay ng sustento. Pero ngayon, sabi niya magsusustento. Okay. Pero habang inintay natin, partner, yung hepe ng Paracali MPS, balikan natin itong si Wendell. Wendell! Wendell, napakinggan mo si Attorney Jesus. Hello, Wendell? Hello po. Napakinggan mo si Attorney. Na kung magdesisyon itong si Mrs. na kasuhan ka dahil nga nagkaroon ka ng ibang babae, pwedeng-pwede. Pero ang desisyon ni Mrs. sustento lang. Ngayon na Wendell, maninindigan ka ba na simula ngayong buwan ay magpapadala ka na ng sustento? Opo, magpapadala pa ako. Okay. So baka may gusto kang sabihin kay Rosalie, ano yun na Wendell? Ay, yung dalawang baka talaga mo sana mabuti. So, sana pagkat akong ama niyan. Kung ispeka na sa, patayin na ako dyan. Yung maparan ako niyan. Okay, wait lang, Wendell, ano? Wendell, ano ba yung ginagawa mo dyan? Ano yung kinakalikot mo dyan sa gilid mo? Makinig ka muna. Tingnan mo kami. Tingnan mo kami harap-harapan at sabihin mo, ano yung dati mong tawag dito kay Rosalie? Mapo. Mama. Sige. Kaya mo pa bang tawagin itong si Rosalie ng mama at sabihin mo sa kanya kung ano yung gusto mong sabihin? Makikinig kami. Pero sa nag-apat, pero sana ang paglatin mo pagano sa iyo. Kasi huwag mo sana paggabi sa akin ng bata. Huwag paglalapatay na ako dyan. Pinag-isang naman ang ginawa ko. Sa tayong dalawa talaga, wala na. Hindi tayo maayos. Kahit pag tayong dalawa, hindi na. Wala na pag-asa tayong dalawa. Salamat tayong Ayun. So, pinagsisisihan niya yung ginawa niya, pero talagang yung relasyon daw nila wala na siyang magagawa. Pero hanggang doon na lang talaga, Wendell. Wala ka na bang nararamdaman na pagmamahal dito kay Rosalie? Wala na. Wala na. Totoo na nga talagang wala na kasi nanganap na nga ng ibang babae. Rosalie! Yes po. Ano yung gusto mong sabihin naman dito kay Wendell? Rosalie, sagutin mo yung sinabi ni Wendell. Ako lang po yun, ma'am, na wala na po talaga kasi alam ko naman po talaga na wala na ng pag-asa sa amin. Ang importante na po sa akin talaga yung dalawa kong anak. Okay. Ayan. So, ikaw ba, Rosalie, wala ka na nararamdaman dito kay Mister? Wala na po. Okay. So, mas maganda yun, partner, na ano man yung sinabi ni Wendell, sinabi niya, wala na sila. Pero, move on na lang sa isa't isa. At yung anak na lang ninyo, ang isipin ninyo, ano? So, nangako naman, Rosalie, itong si Wendell, na next month, magpapadala siya ng 4,000 pesos. Parang kulang po yun, ma'am. 4,000 po kada buwan? Ayun. Nag-demand na. Yun nga. Yun ang tanong namin sa'yo. Hindi sapat yung 4,000. Hindi po yung sapat, ma'am. Kasi 4,000 po, buwan-buwan. Ang gatas po ng dalawa ay dalawa na panagagasas. Okay. So, nasa magkano yung inihiling mo na buwan-buwan dito kay Wendell? Kung ma'am, para sa akin, ma'am, buwan-buwan po sana po, ma'am, ay nasa 10,000, o kaya nasa ma'am, nasa 20. Sus. Kasi para po sa po yun, ma'am, ay iba po, ma'am. Oo. So, ang trabaho nitong si Wendell ay sa pagbimina. Okay, tanungin natin si Wendell. Ano, Wendell? Yes po. Ang gusto ni Mrs., 10,000 daw, o
Or kung kaya mo pa hanggang 20,000? Hindi po kaya yan, ma'am. Kasi po ang trabaho namin dito, ganun lang. Alam naman po niya yan. Alam po niya ang trabaho namin dito. Naratasan po niya dito nung nakatira pa siya dito. Okay. Kaya 20,000, 10,000 dito kaya sa limbuan. Ganito na lang, Wendell. Baka kaya mo sa gitna. 10,000, kaya mo ba? 10,000. Hindi parang kakayanin sa isang buwan, 10,000. Sa minano po ang trabaho, wala talaga. Okay. So, dahil dyan, hindi kayo nagkasundo sa halaga na pwedeng isustento. Though, Rosalie, handa naman itong si Mister, itong si Wendell na magpadala ng suporta. Pero hindi kayo nagkasundo sa halaga. May team kami na sasama sa inyo dyan sa barangay ninyo, Wendell, para kayo ay magharap nitong si Mrs. Okay ba sa iyo, Wendell, na magharap kayo ni Mrs. sa barangay? Opo. Okay. So, yun na lang, Rosemary, para mas maging malinaw yung usapin ninyo patungkol sa magkano yung magiging suporta ni Wendell. Anyway, si Wendell ay nangako naman na magsusuporta partner, doon na lang sa halaga ang pag-uusapan nila. At ang kagustuhan lang ni Tatay Wendell ay wag ipagkait sa kanya ang karapatan niya bilang tatay dito sa dalawa niyang anak. Okay. So, Rosalie, meron na lang kaming team na sasama sa inyo, at aalalayan kayo sa barangay nila Wendell para magharap kayo at mag-come up kayo ng halaga kung nasa magkano ang isusuporta nitong dati mong asawang si Wendell. Ayan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang tricycle driver ang nangangailangan ng tulong medikal matapos itong maoperan sa utak. Ang kanyang kwento at ang Ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon. Magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo, Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa Saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po, Gabos, ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa Indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw, pasasalamat po sa Indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po
asin marahin na aldaw sa Indogabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Call Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang, Ora mismo. At sa ating tabang medikal, itong mga kaaksyon. Kasama natin ngayon si Michelle Antiquera at ang kanyang hinaing ay brain surgery. Magandang hapon sa iyo, Nanay Michelle. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Opo, so kamusta na po itong asawa po ninyong si Terry? Ngayon po, nasa bahay na po siya, nagre-recover na po. Opo, anong nangyari po sa kanya na? Bakit kailangan niyang idaan o sumailalim sa brain surgery? Kasi po, nung bago po siya na-operahan, ay dinala sa ospital. Itong week na po kasi, sobrang pagod siya.
Monday, nagbrigada sa school, tapos magbrigada, nagpapasada po. Tapos paggabi po, kasali kasi po siya sa yung pa-tournament po sa basketball. Naglaro pa po siya. Tapos sunod naman pong araw, laging maagang gigising. Tapos magpasada naman po. Tapos nung sunod naman na araw, ganun po ang routine niya. Magpasada, gigising ng maaga. Tapos paghapon or gabi, ang laro kasi nila sa gabi. Yun po ang sa kanya na parang yung week na po yun ang nag-trigger po sa kanya na high blood. Tas dumating po sa punto na nagkaroon po siya ng ganun. So ang nangyari, ma'am, na overpatig po itong parang asawa po ninyo. So before ito maidala sa ospital, ano po yung nung araw na bago siya idala sa ospital, ano po yung naramdaman niya? Ano daw po, yung init po baga sa katawan niya, mainit daw po yung sa loob ng katawan niya, tapos nangangalay na daw po yung paa niya, tas nahihirapan na po siyang huminga. Tapos nag-decision po kayo na idala na po ito sa ospital? Bali po, kapitbahay po namin nang nagdala sa kanya kasi ako po nung time na yun, nasa trabaho. Yung anak ko po, nag-message na lang sa akin na, "Ngaya mama, si Papa ngayon dadaraon sa ospital. Dadalhin daw po ta." Yun daw po, nangihina na. Tapos yung kapitbahay namin, binipi po siya. Doon po, nakita na mataas na po yung BP niya. Opo, nung nakita niyo po itong asawa po ninyo sa ospital, kamusta po ang kalagayan po niya? Ang po niya, sobrang sakit na po ng ulo niya. Yun na po ang sa kanya na sobrang sakit. Hindi po siya natatanggal na kahit binibigyan po siya ng gamot, hindi po siya natatanggal. So yun po yung naging epekto po sa kanya ng kanyang pinagdadaanan. Kumbaga sa sobrang sumisigaw na po ito sa sobrang sakit. Hindi naman po. Kalma man po siya. Parang kinakaya niya man po yung sakit ng ulo niya. Hindi man po siya nasigaw. Pero yung ramdam niya talaga, sobrang sakit kasi hindi po siya makatulog. Kahit anong pilit pong tulog, hindi siya nakakatulog. Opo. At nung na-advise po ng doktor na kailangan po itong sumailalim sa brain surgery, ano po yung unang pumasok po sa inyo? Siyempre, takot po. Kasi po, pag ginag-ausapan po baga, ulo or utak, nakakatakot po baga. Kasi meron, iisipin mo kung kumusta, kung magiging successful po. Siyempre, kami po, nag-iisip din na, siyempre, may anak po, baga ako, 3. Kung ano man mangyari, siyempre, natatakot din po ako. At salamat sa Diyos at naging successful po itong naging operation po sa kanya. So, ngayon po ay, ano po yung kinakailangan niyo pong lang? Yung sana po, sa hospital bill po namin, kasi malaki po talaga yung bill namin. Nasa milyon po kasi. Mahigit 1 milyon po yung kinakailangan. Wala naman po akong kakayanan para magbayad. Opo. Nanay Michelle, magandang hapon po. Magandang hapon po. Kayo po, nanay, ano po yung trabaho po ninyo or pinagkakakitaan po ninyo? Ma'am? Pump attendant po sa isang gasoline station. Sa isang gasoline station. Opo. So, parang gasoline girl po Opo. kayo. Opo. Nasa magkano naman po yung sahod niyo po, nay, sa isang araw? Minimum rate po kami. Kailan po? Nung time po na na-hospital po siya, hindi po ako nakakapasok. Siyempre po, kayo po yung mag-aalaga, mag-aasikaso kay mister. So, nung nakita niyo po yung halaga na kakailanganin po para po sa operasyon ni mister, ano po yung naramdaman po ninyo? Siyempre po, naano po ako, saan ko kukunin itong pambayad? Wala naman po kaming hanap buhay na yung nagkakakita ng malaki. Yan po. Bago po na-operan itong si mister niyo po, conscious po siya? Opo. So, alam niya po yung pinagdadaanan po ninyong mag-asawa, alam niya po yung halaga na kakailanganin? Opo. So, ano po yung naging reaksyon ni mister? Wala po siya masyadong reaction, ma'am, kasi kahit siya katanungin, nasa isip niya, wala din siyang, saan din niya kukunin yun. Bata po, ma'am, iniiwasan namin kasi high blood din po. Mga ganun po sana, hindi namin sa kanya pinapaalam kasi baka po, naman po siya ng high blood niya. Opo. Pero, sabi ko nga,
malalaman niya rin na ganun po yung ano niya. Kaya naisip rin po namin na maghingi po ng mga tulong. Opo. Nanay Michelle, nakalabas na po si Mr. Opo. Tama. So, pero ngayon po, hindi pa din po siya yung normal na nakakapagalaw, nakakatrabaho sa loob ng bahay. Paano niyo po kinakaya? Sa awa po ng Diyos na binibigyan pa man po kami ako ng lakas na inakaya ko pa po lahat. Opo. Umaasa po kayo na in a few days time, makaka-recover po talaga si Mr. Nakakaano naman po siya, ma'am, pero para po sa akin, ayaw ko na muna siyang pilitin. Kasi, ma'am, ayaw ko naman pong bumalik pa kami ng hospital or baka may mangyari pa po sa kanya. Kasi, isipin mo po, ma'am, ang laki ng halagang babayaran namin. Hanggang ngayon po, ma'am, gaano kabigat yung nararamdaman po ninyo na syempre more than 1 million yung hinahanap po ninyong pera pambayad lang po sa ospital? Opo. Mahirap po, ma'am. Siyempre po, kahit sana na nga po ako mamumingi ng mga tulong. Ginawa mo niyo po yun? Opo, kahit po, ma'am, nakaupo lang ako. Hawak. Kamay ko, hawak ang cellphone. Opo. Para maging po ng mga tulong. Gaano niyo po kamahal itong si Mr. Nay? Sobra po. Kasi ma'am, kung hindi po, hindi ko man ito gagawin sa kanya. Opo. So tama po yun, dahil kayo po ay kasal ni Mr. Hindi po. Pero nandun po yung niyo po na parang pangako sa isa't isa na for better or for worse, for sickness and in health, till death. Opo. Do your part. So parang naandun po yung niyo na, aski anong mangyari, gagawin ko yung lahat. May mensahe ka po kay Mr. Magpagaling lang po siya. Ano yung tawag mo sa kanya? Boy. Boy. Nakikinig ngayon, baka nakikinig si Boy, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Boy, sana magpamaray ka na. Sana di naman maging matigas pa ang ulo mo. Makinig ka naman sa sinasabi ko kasi mahirap man. Ngayon, hindi ka na makapagtrabaho muna. May 3 pa tayong anak na nag-aaral. Sana tulungan mo din ako. Kahit na lang, yung support baga na hindi tayo bibigay. Na kahit anong problema, kakayanin natin. Ayun. Malaman partner, yung mensahe ni Mrs. na tulungan niya din yung sarili niya dahil naandito yung pamilya na tutulong at tumutulong para magsama-sama pa sila ng mahabang panahon. At ang kailangan niya ngayon, partner, ay dito more sa... than 1 million po itong kinakailangan po ninyo dahil sa hospital. Nasa magkano yung eksaktong halaga po? 937,481. Ayun, kulang-kulang milyon. Kulang-kulang, 1 milyon. Sige, partner, para mapalitan itong luha na bumubuhos sa kanyang mata ng ngiti. Para sa kahilingang ito, kasama natin ngayon si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Good afternoon din kay Nanay. Apo, ano po yung, diretso na po, Ma'am LV, ano po yung tulong na maibibigay po ng Ako Bicol Party List? Balikin po sa akin si Nanay, kailangan po natin siyang tulungan as per Council D. Tulungan na po siya ng maximum para na yung hospital bill nila, matulungan natin na bayaran yung kanilang hospital bill. Maximum, Miss LB, ibig sabihin, etong binabanggit niyang halaga ay sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Since hindi po natin pwede sagutin lahat yata, parang hindi ko po kayang permahan ng mula sa Council din ganyang amount. Gagawin ko po ang lahat na ma-zero balance sila. Ayun! Hindi po tayo ng maximum amount, pero po yung hospital bill nila, sisiguraduhin po natin na wala silang babayarang cash. Ayun. Wala na daw po kayong aalalahanin dahil gagawin po ni Miss LB ang lahat na maiparating po ito kay Kong Saldi. Pero the moment po na makarating ito, gagawin ni Miss LB na zero balance po kayo. Wala na po kayong babayaran sa ospital. Opo, maraming salamat po. Opo. Ano po yung nararamdaman po ninyo ngayon? Masaya po. Thank you, Lord. Ayun. Maraming salamat, Miss LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Pagkatapos dito ni Madam, papapuntahin na namin ito sa iyo, Miss LV, para matanggap niya na po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Yes po. Hintayin ko po si
Ayun. Ayan. Answered prayer, nanay. Araw-araw po, ma'am. Bago ako naalis, nagising. Panalangin po talaga. Ano po yung pinapanalangin niyo Yung sa po na Lord? makakuha ako ng may sumagot or makatulong sa amin para po dyan sa hospital bill namin. Opo. At Talagang tama yung nilapitan niya, partner, itong program natin at ng Ako Bicol Partners. very powerful ang prayer. Ano po, Nay? Maraming salamat. Opo. Ayan, at maliban dyan, nanay, sa sinabing tulong mula sa Ako Bicol Party List, ay tanggapin niyo po itong tulong mula naman sa aming program, itong 10 kilong bigas. Opo. Maraming salamat po. Opo, at hindi kayo nakakapagtrabaho pa po, Nay? Minsan po nakakapasok man, pero pag umaga po, inaasikaso ko po muna. Tapos pagkahapon po, papasok po ako ng trabaho. Opo. So at least po, meron na po kayong may iwan na bigas bago man po kayo pumasok ng trabaho at po problemahin nyo na lang po pang ulam. Opo. Ayan, ngiti nga dyan, Nay. Ayan. Ayun. At nanay, yung sinabi mo, partner, napalitan ng ngiti itong kanyang mga luha na sa kanyang Ayun. mata. At maraming salamat muli, nanay, sa iyong tiwala sa aming program. Hayaan niyo po, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Nanay, at manatili po kayong matatag at isasama po namin sa panalangin ito pong Mr. po ninyo para tuluyan na po siyang gumaling. At eto mga kaksyon, isang kaabang-abang na bagong programa ang aming handog sa inyo. Isang programang tututok sa pangangailangang medikal ng ating mga kababayan. Ito ang alagang Ako Bicol. Panoorin po natin ito. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na. Yan, tuwing Lunes at Miyerkules yan mga kaaksyon. Yan po ang alagang Ako Bicol. Yan ang pakakaabangan, partner, ng ating mga kababayan na meron silang mga kailangang tulong patungkol, partner, sa medikal. At hindi lamang yan mga kaaksyon, dahil maliban sa bagong programang Alagang Ako Bicol, kabang-abang din ang 3 pang bagong programang handog ng Tabang Ora mismo. Ito ay ang kasanggamo Attorney Jill Bungalon, na kung saan isang programang tututok sa inyong mga legal na hinaing. Meron din tayong paparating na programang kasama ang PNP tuwing Biyernes, ang PNP Crime Buster. Iba't ibang mga operasyong pinangunahan ng ating mga kapulisan ang linggo-linggo nating pakakaabangan. At tuwing Sabado naman, sasamahan tayo ng ang inyong kasurog, Ako Bicol. Program na kung saan, or Ako Bicol program na kung saan ang mga maramdaming mga kwento ang ating matutunghayan at mga sorpresang hatid ng inyong lingkod, Ako Bicol. Kaya ano pat mga kaaksyon, abangan nyo na at malapit na po yan. So, masyado tayo, partner, na kasi excited tayo, partner, dito sa apat na bagong programang pakakaabangan. Ang pinaka-main objective talaga ay matulungan ang ating mga kababayan. Yes, partner. Bottom line, lahat ng yan ay mabigyan ng tulong ang ating mga kababayan. Hatid yan ng Ako Bicol Party List. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur,
Maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sama. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga